not chosen me, but I have chosen you, and ordained you, that ye should go and bring forth fruit, and that your fruit should remain, that whatsoever ye ask of my Father in my name, he may give it you. These things I command you, that ye love one another. If the world hate you, ye know that it hated me before it hated you. Pray, Lord, mas salamat sa iyong masalita. Pagpatuloy namin, may matuto, Panginoon, mas appreciate namin ang iyong calling, ang iyong pagpili sa amin. Kami po'y matuwa dito, Lord, ma-encourage, at makita namin purpose nito, Lord, na privilege pala kami na pinili nyo. Una, bilang mga anak ni Lord, and therefore saved. And then, kami po'y naglilingkod sa inyo, Panginoon, bilang mga anak din. Ay, may tulong kami na manggagaling sa inyo. May kayong umasa sa inyong paggabay, Panginoon, protection. So I pray kayo pong magpapala. Salamat po, Lord, again kayong maghati. In Jesus name we pray. Amen. Makapo na po. Isang na lang to. Kanina pa umaga, title po natin is again The Chosen Ones. Mga pinili. Then subtitle natin, Knowing and Assuming Our Place in the Lord. Ibig sabihin, dapat alam natin. Nakakita ba kayo ito? Madalas kasing issue ngayon, no, sa pamilya. Kaya nagkakaroon ng problema kahit sa teams, no, sa trabaho. Hindi alam yung goals na tinatawag. Sino ba gagawa niyan? Dapat ikaw, hindi. Dapat ikaw, hindi. Dapat wala. Hindi ko alam kung sino. Pamilya, ganun din. Nag-overlap. Maganda naman nag-overlap, pero malinaw pa rin sa inyo kung sino yung default. Sinong gagawa niyan. At yun, mas simpleng example yun. Pero lalo sa isang bagay, kunwari, yung batas natin, sino magmamana, kunwari, namatay yung magulang, sinong magmamana kung meron man siyang ari-arian? Sino? Julia? Mga anak, mga asawa, paano? Makita nyo na. Bakit mga anak? Tama yan, kung sino naiwan niya, di ba? E paano kung walang anak? Ha? Ano na? Yan, yung mga next of kin. Yan. Sabi ko lang yun kasi may mga, alam nyo, may mga batas na kaya lang sinusulat sa papel. Pero assume na yun na meron talagang naitindihan natin kung sino yung dapat. Pero kailangan pang isulat kasi nga happens na mga tao parang either hindi in-honor yung dapat i-honor na sabihin nga mga rules na hindi sinusulat. Kaya sinusulat natin. Ganun yun. So ba't ko nasabi yun? Kasi nga ano ba yung place natin? Diba? So, sabihin ko na rin ngayon, ito yung madalas natin kasi madaan natin mamaya. Bilang mga Kristiyano, ano yung place natin? Tayo yung anak ng Diyos. Mamaya mabanggit yung people of God. Sino ba ang people of God? Mga saved, mga Kristiyano. Pero sa panahon natin ngayon, may umaagaw nun. Malala ko tuloy mga kwento ng mga ano eh. Yun nga, nag-asawa, ganyan. May ibang pang-asawa, ganyan. So, anak din ako. Ay, ano ka? Hindi ka tunay na ganun pa eh, no? Mataklara ba yan? So, agawan na yun. Sino ang nararapat? Sino ang tunay na? Ganyan. So, kasi nga, madalas, inheritance. Ngayon, sa Bible, yung kailangan makipagpatayan dito kasi nga, malinaw naman yan. At ang Diyos na nakakalam, doon yung iba nga, nagagawang pa rin. May kwento si Jesus na parable, hindi ko nababasahin dito, pero may kwento siyang ano eh. Alam nyo ba yung master, umalis, meron siyang farm, meron siyang field, pinagkatiwala niya sa mga, siyempre, farmers. Sino nga ano nun? And then, kanino dapat yung farm? Siyempre, doon sa may-ari. E kaso hindi bumabalik na. Inuutosan niya lang kanyang mga servants. So, sige, may harvest na siguro doon. May kinita na siguro doon. Aba, ayaw ibigay yung kinita. Sinarili. Then may sinugo niya pa, pinatay, ginulpe. And then late, yung pinakalas, ang sinugo na yung anak. Sabi niya, baka gagalangin itong anak ko. Hindi napapatay. Pinatay lalo. At ang sabi doon, this is the heir. No? Lalo nilang pinatay kasi gusto nila sila yung mag-angkin. So, very, ano yan? Siguro na, wala, meron bang ganyan problema sa inyo? Mga heredero. Mga heredero, ano? Heredero ba dito? Wala. Pare-pareho tayo. Nasa si Joshua? Wala. Okay. So yun, kaya nagtatalo-talo ngayon ang kalaban at niya parang ganon. Siyempre yung mga Hudyo and even mga Muslim, nakikiano po yan. Nakikisaw-saw yan. Kesyo kami ang mga matapat na lahi ni Abraham. Ganun yun. Hindi siya pa yung mga Hudyo, hindi kami. Kasi mga Kristyano naman, magaling sa Kristyano, hindi tayo nakapagagawang lupa eh. Kasi spiritual yung ating pakinabang dito, and therefore, hindi ka alam makipagpatayan doon. But anyway, so know your place. Kasi pag hindi mo alam, hindi mo rin na-assume yun, hindi mo gagampanan. Amen? Imagine mo, yun nga, ikaw yung talagang nararapat na gawin yung dapat gawin. May pagturuan ka pa kasi naloko ka, akala mo wala lang, anak ka ng Diyos, wala kang gagawin. So that's part of our message today. Yung ating The Chosen One. So number one kanina, yung mga points natin, actually yung ano nito is yung mga characteristics ng ating calling or ng ating chosen or choosing. Bakit tayo pinili? Para saan yun? So, number one kanina, ano yun? Number one, our calling is or our choosing or para tayo pinili is assured. Sigurado yan. Kasi parang kaligtasan nyo, ligtas kayo. Paano mo nasabi? Kasi pinangako ng Diyos, manampalataya ka sa Kanya, kayo may giyanak Niya. So, naniniwala tayo doon. So, sigurado rin yung kasi sinabi ng Diyos. Ganun kasimple yan eh. Ay, balik tayo sa mga Hudyo. Sino ba yung chosen people of God? Sa last point natin yun, o second to the last. So, mga Kristyano na to. So, i-assume dapat natin. And then, pangalawa is, ito ay special. Hindi ka huwag mong pagpapalit yun. na nambababa ka sarili mo. Alam mo, napakayabang po niya mga Hudyo lalo. Problema, pati mga ibang Kristyano na brainwash na rin. Kaya pag may kiniklaim ka, for example, na pangako sa Bible, aasarin ka, Hudyo ka ba? Ganun ba? Ang taas na tingin na sarili nila. Pero huwag tayong papayag ng ganun, okay? Basta din naman yung pagpatayan, yung kailangan yun. Pero, panghawakan natin pa ako ng Panginoon. So, nakita natin kanina, Deuteronomy 7:6, sila ay pinili ng Diyos. Actually, mauulit dito sa New Testament naman. And then, yung last point kanina umaga, holy, separated, and distinguished. So, talagang separate tayo, banal, at distinguished, sabihin, special nga eh. Tayo ay iba yung pagkakatawag sa atin. Okay? So, paano ko ba tayo paparelate sa mga bata? No? Hello? Yung talino kasi, pag pinili sa, wala pa naman sa klase ng mga politika, no? Meron din niya, pero most likely hindi naman. Huwag tayong dapat ako yung top 1. Hindi na tayo makipag-dispute ng ganun. Hindi mo na may measure talaga yun. Tsaka malayo-layo pa yung lalakbay nyo. Mga bata, hindi nyo kailangan makipagano dyan. Ang blessing ng Panginoon, sumusunod naman yan sa mga sumusunod sa Kanya. Amen? Number 4. Dito na tayo. What else? 1 Corinthians. Ano to? Sorry, mali. Sabi ko na eh. 1 Corinthians 1. Yan, okay? So, magbasa muna natin 26-29. Kayo muna, ready, go. For ye see your calling, brethren, how that not many wise men after the flesh, not many mighty, not many noble or good. Muna, but God hath chosen the foolish things of the world to confound the wise, and the God hath chosen the weak things of the world to confound the things which are mighty. Have God chosen, yea, that the things are not, to bring to naught things that are. Ako muna lang, that no flesh should glory in His presence. So, sa Tagalog, sabi ni Paul dito, pansinin nyo, sino yung mga ginagamit ng Diyos? Parang kanina umaga, di ba? Sino yung ginagamit ng Diyos dito sa panahon natin ngayon? Ito ba yung mga Katoliko? Parang ano, charade, no? Ah, charade ba yun? Hindi, parang Pinoyhen nyo. Sinong ginagamit ng Diyos? Ito yung mga Katoliko. Hindi! Ah, Iglesia ni Manalo. Hindi! Mga Kristyano, pwede. Sinong ginagamit ng Diyos ngayon? Yung confidently kayo, ito ginagamit ng Diyos. Mga Pentecostal, hindi! Sino? Mga Baptist, hindi rin. Hindi, among Baptist, kunwari, of course, yes. Pero among Baptist, yun yung ginagamit ng Diyos talaga. Si Abante ba? Hindi! Hindi, kaya nga may Baptist Day eh. Wala kang sinabi doon. O ngayon, anong nagawa nila? Tinaas nila yung Baptist, tinaas nila sarili nila actually. So, ang daming Baptist doon. Nabanggit ko pala sa inyo, yung may pastor na anak niya, isa, no? Nakikita ko maganda doon, at least, lalo yung mga hindi kilala yung Baptist, at least alam nila na yung Baptist talaga hindi yan, ano eh. Hindi yan parang isang buntok. Dito, kumpol lang. Hindi gano'n eh. Kasi nagitirahan eh. Independent yan. So, iba, nakita yon. So, iba, may discernment. Siyempre, parang malito ito, parang tama. Kanya-kanya eh. So, yun ang maganda lang doon. At least, yung iba na may duda doon, mawawala yun. Yun ang gusto ko sabihin doon. Pero, sino kayo ginagamit ng Diyos? Bagin ka kanina umaga. Habang tumatagal kayo, mag-observe din kayo. Usapin niyo yung mga, yan, sa mga forum, online, kahit dito. Tanong-tanong kayo. Mga ka-classmate kayo dyan. Anong klaseng church ba yan? Diba? Pansinin niyo, yung mga ginagamit talaga ng Diyos, ano? Ito, sinasabi na dito eh. Kaya sinasabi ko na kaya nabante eh. Oh. Basahin mo lang to, intindihin mo, tapos ikaw magsabi sa akin kung ginagamit siya. Pasto, maraming pinatayong tinulungan daw na churches. Oh, and then what? Yun ang tanong ko doon. And then what? Nung pinatayo yun, nag-spiritual ba sila? At kung ikaw yung hindi ka nagtiwala sa Diyos, hindi kayo nagsikap dyan, pinatayo na ko sino yan. Oh. Sino pupurihin nyo doon? Una tuloy ako sarili ko eh. Ay, ito na pala yun. Point number 4. Sino pupurihin mo doon? Ha? Sino tumulong sa inyo? Paano yun? Binigyan kami ng Diyos ng pampagawa. Binigyan kami ng pera. Maya-maya, malalaman. Hindi, kasi lumapit yan kayo eh. Sino may tataas? Eh, lalo na yung pinapalitan yung pangalan. Yung mga nakakalam, dati Discerning Word kayo. Ngayon, bakit Bible Baptist na kayo? At ano nangyari? Diba? Yung nakakalam, tinulungan nyo ni ganyan. And then, yung isang grupo pa, gano'n naman, Christian something naman. Iba naman, international, iba, missionary. So, sino na itataas dito? Kaya sinasabi dito, medyo back up na tayo konti ha, Tagalogin ko. Nasabi ni Paul, nakita nyo ba? At actually, kita nyo. Mga kapatid, paanong hindi maraming mga tao na matalino, according to the flesh, eh, ganun pa siya eh. Kasi talagang dapat matalino tayo, pero hindi after the flesh. Tindihan nyo ba yun? Baka sa mga bago kasi talaga yung after the flesh. Kunwari, magaling sa math, magaling sa pera, magaling mang bola, magaling kung magaling. Pero after the flesh yun. Ang pinapagana niya, utak lang, makamundo lang. Hindi siyang malapit sa Diyos, hindi niya hiningi sa Diyos at binigay na Diyos, hindi. Okay? Ang kabaligtaran rin, of course, nung wise after the flesh is wise after the Lord or the Spirit. Nakakasunod ba? Okay, umuok, hindi ha. So, yun number one, yung sa wisdom daw, napansin niya at sinasabi, hinahamon actually ni Paul si yung mga taga-Corinthians. O sige nga, sino yung ginagamit ng Diyos? Yung mga matalino ba according to flesh? Ang obvious sagot doon is, hindi. Not many mighty. So meron din ginagamit ng malakas, pero hindi marami. Napansin nyo ba yun? Hindi marami. Nagkakaroon ng idea? Not many noble. So sinabi mga noble, ito rin parang mayaman din, honorable, siguro bilong sa pamilya na sikat, o talagang mga kilalang mabuti, ganyan, sikat. May mga ginagamit doon, pero sabi niya, konti lang. Pansin niyo ba? Parang kanina umaga, challenge, sino ba yung mga mayaman talaga sa ano? Kung pera-pera lang, konti lang yan. Si David, Solomon, and then ibang hari. Pero yung mga talagang ginamit ng Diyos na mightily, mga prophets, walang pera yun. Elisha nga, ano lang siya, iti. Ang ginawa niya, parang magsasaka lang siya eh. Elisha nga ba yun? Tapos sinunog niya pa. Sinunog niya yung mga gamit pang saka niya. Tapos nangihiram pa sila ng axe, di ba? Kung nalang si Elisha. So, hindi mayayaman niya. Bakit sila yung ginamit ng Diyos? Isip ka ngayon. Hanggang kaya mo isipin. Lord, bakit di na lang si Presidente? Bakit di na lang yung mga sobrang talino, mayaman? Ayun nga, tanong natin ngayon. At sasagutin natin for this point, no? Okay, kung hindi yung mga wise, hindi yung mga mighty ang tinawag, sino? But God had chosen the foolish things of the world. Oh, again ha, hindi ito talagang foolish. So, ginagamitan ni Paul tayo ng tawag dito, language na tawag doon? Hindi figurative, yung rhetoric. Yan ang tawag dyan. Parang reverse psychology tayo. Sinabi rin ni Paul yung foolishness of preaching eh. So, hindi siya foolish. Eh, parang foolish. Naintindihan niyo ba yun? Karamihan ng tao, titingin dito sa atin niya, ano ginagawa itong mga to? Lalo, nabanggit ko nga yung nag-soul winning kami. Yung mga mayaman si ate, eh, taga-CCF eh. Oh, good luck sa ginagawa niyo. Ha? Parang para sa kanila, wala yun, yung soul winning. Kasi alam na, marami sila. Para sa kanya, yun ang successful. Mayaman, marami. Kaya sa palagay, sino yung ginagamit ng Diyos? Discerning Word o CCF? Kayo sumagot niyan. Kaya sinasabi na din sa Bible, ang ginagamit ng Diyos, yung parang mga foolish things. Natuloy niya si Pastor Reis. Ano ba alam niya? Napakagaling magsalita niya. Dito tayo makinig kay Billy Graham, galing magsalita. Pati Katoliko, Iglesia, ginagalang siya. Ganun yan eh. Ba't ginawa ng Diyos yun? According to these verses, kahit isipin mo, so, Lord, gamitin mo yung malakas, mayamat, matalino, bakit yung hindi ang ginamit mo? Yun ang sinabi dyan, ha? Ay, bakit nga daw? To confound the wise. So again, nabanggit na kanina, worldly yan, yung wisdom niya, worldly. Spirit, flesh. Kabaliktad, magkalaban yan, eh. Ngayon, okay yung matalino ka, so gamitin mo dito. Pero pag ginamit mo yung Spirit ng Diyos, sumunod ka sa Diyos, yung talino mo na yan, iasubmit mo na yan. Eh. Parang hindi ka na makikita. Kahit magaling ka, hindi mo papakita yon. Nakasunod? So, ginagawa talaga, sinasadya daw ng Diyos. Again, may ginagamit din siya si Paul. Si Paul po ay napakatalinong tao din. Kung napansin nyo. Si na Peter, di masyado. Mangingisda. Siguro, marunong bumilang na isda yun at alam niya kung saan tumito na isda, anong oras. Yun na yun. E bakit ginamit si Peter? Sinasadya niya daw yun para malito lalo yung mga, ang wisdom nila andito lang sa mundo. E ba't yung gusto malito? Dali, ito na nga eh. And God had chosen the weak things of the world to confound the things which are mighty. So, magandang mga kwento dito, yung mga panahon na Israel ay sumusunod pa sa Diyos at ang Judah. Ang dami pagkakataon doon na sino mananalo, yung malakas na army o yung mahina? Yung konti o yung marami? Madalas ay hindi, marami, malakas. Pero pinakita ng sa mga accounts sa Old Testament, madami din no, na times na kahit konti sila, kay Gideon, and then madami yun, bagay kay Hezekiah. Kahit konti sila, nanalo sila. Parang ganito siya sabi dito. At kahit sa panahon natin, pasok na tayo sa religion, tsaka sa church, masabihin mo, panalo ang Katoliko, yes, marami kami. Kung ligtas ka siguro, hindi mo sabihin yun. Kasi wala pa nga sila sa umpisa, hindi pa nga sila ligtas eh. Sino yung panalo talaga? Ginagamit ng Diyos. You can confidently say, honestly, at saka pwede mo sabihin sa Diyos, pasalamat, Lord, pasalamat ako sa church na to. Na Katoliko, ganun, may sinunan dito. Salamat po sa iglesia ni Manalo. Kung ligtas ka, hindi mo sabihin yun. Kung sino ginagamit ng Diyos, yung mga mahihina daw. Ayan, wala na mas linilaw pa dyan. God had chosen the weak things of the world, confined the things which are mighty. Hindi pa natapos doon. The base thing, ano yung mga mababa? Foolish, wise, weak, mighty. Base, ibig sabihin, mababa, pwedeng mahirap, parang gano'n. And things which are despised, yan lang kayo. Despised, look down, parang, yan lang. Pero yun ang ginamit ng Diyos. And yea, the things which are not. Ano yung not? Parang wala. Wala ka naman eh. Pero ginamit daw ng Diyos to bring to note the things that are. Yung wala-wala mo, wala yan. Tapos baglang muli, bakit sila yung parang ginagamit ng Diyos? Pag nagsorry tayo doon, hinaharap ba tayo mga yun? Meron ba silang hiharap? Hoy! Tumigil ka dyan. Wala nga eh. Takot nga yung mga yan eh. Alam nila, anong nasabihin nila. Diba? Sa konsensya na nakikita, itong ginagamit na Diyos. Natawa-tawa sa mga itong mga Jehovah's Witness ba yan? Yung mga Sabadista, yung mga nakatayo lang. Nagkwentuhan lang sila. At piling nila, naglilingkod sila sa Diyos ng ganun. Bagay, konti pa rin yung mga. Pero yung Katoliko, yun, CCF. So, yan, may kilala kami CCF eh. Kahit paano, honest. Kaya nagkatanungan, ayun. Walang masabi. Ayun yung umalis daw, pero walang masabi na sabihin niya. Men? Gusto niyo ba mapahiya kayo? Actually, pag pinanood tuloy, pag binabasa niyo yung gospel accounts, di ba? Pag si Jesus, kapintero, bato. Pero pag nagkaharapan na, usap na, sino yung gumagawa ng kalooban ng Diyos? Tahimik yung mga ano eh. Mga false, mga hindi naman false, mga mahina na likod ng Diyos. Or, pero karamihan doon, false teacher eh. Tameme ang tawag sa atin doon, di ba? Tameme. Ba't ka matatameme kung ikaw yung pinaka-kinakilala nga na dapat ikaw yung mga sa panahon, mga doktor, mga ba't tahimik ka, tameme ka? Yung dala-dala mo kasi wala, sablay. Yung dala-dala mong katotohanan, inferior. Paano nangyari yun, Pastor? Yun na nga, tingnan mo si Jesus. Siya yung sugo ng Diyos nung time na yun. So, ganun din sa atin ngayon. So, ano na yung pinaka-pinaka nga? Bakit ginamit ng Diyos yung mga base, yung mga weak, yung mga foolish, kumpara sa mga wise? Ito, sinabi dito, that no flesh should glory in His presence. Sa Tagalog, walang magmamalaki. Ay, galing ko talang. Galing talaga ng mga Baptist Day. Ha? Kita mo yan. Sila walang Iglesia Day. Tayo, magaling tayo, di ba? Hindi nila sabihin yun outwardly. Pero yun yun. Pag may Katoliko naman, gano'n naman yan. Pag hinaharangan nila yung mga daan, ipaparada lang nila yung Diyos-Diyosa nila. Ano sa palagay sinasabi sa atin nun? Hindi sinasabi pero, yun pa rin yun. Naglamalaki nila kami. Kaya na yung pasarado yung ano... Kasi may kapit kami kay Mayor kung ganyan. Ito, madalas yung naghihahatid ako eh. Ganitong oras. Kaya minsan gusto kong paggabi ng konti eh. Para magdaan natin doon. Wala na. Ganun yun. Wala na ang tao eh. Pasarado pa. Ang tawag nila ng power. Yung pinapakita yung power. Power tripping, ano pa, power something. Pag gusto namin, masusunod. Ito yung problema. May paraan din ng Diyos para pakita yung kapangyarihan niya at sa mga tunay na lingkod niya. Hindi tayo may magpatay dyan, hindi tayo may pag-angasan sa outward lang. Spiritual lang. Amen? Wala silang harap dito. Hindi nila alam yung Bible, alam nila yun, na hindi nila alam yung Bible. Kaya ang point number 4 natin, anong klaseng pagpili ang pinili sa atin ng Diyos? Sabi niya, God has chosen the foolish things. Eh, tinili tayo. Para walang mag-glory. So ang point natin yan, glorifies the Lord. Pinili niya yung mahihina, tapos gagamitin niya. Pipiliin niya, hindi naman graduate nung ano. Tapos pag mag-praise, ang galing nito. Ang talino nito, naiintindihan niya. Matapang siya, kasi alam niya yun. Iahanap niya kahit kanino. Takot niya mga pag hindi alam. Kasi alam niya, mapaya sila, pag ginamit nila yung Bible, ano? Eh, lalo sa panahon natin yan, recorded lahat, chatman niya, no, ano. Nako, nginig yung mga yan, kaya gagawin iba. Mag-resort na lang sa mga pang-asa, red herring, so ilalayo yung topic. Hindi nila tati sasalubungin kung saan sinasabi ng Diyos, ito yan. Okay na mangyayari doon kung ginamit ng Diyos yung rari lang ako, walang alam kung nari. Ako medyo meron pa nga kumpara po sa iba. Pero isang ginagamit ng Diyos parang innocent, ignorante, yun ang tabi niya sa Bible eh. Walang pinag-aralan sa standard niya, pero alam niya yung kalooban ng Diyos, ano mangyayari doon. Hindi may tataas yung tao kasi wala kang alam yun eh. Kaya na siya natuto, nakinig, pinaglingkod na siya, may mga lingkod din ng Diyos na nag-invest sa kanya. Tinuro niya, pinakinggan niya, in-apply niya, bandang huli. Naku, nung gagawin natin, si Peter nandyan, nandito na. Sino ba yan? Mga ano lang yun eh, mga mangisda. O sige, kausapin natin, intimidate natin, bandang huli, sila yung natakot eh. Sino ang pinapangarap niyo dito? Amen? Ang may tatas doon ng Diyos. Kasi kahit anong tingin nila, wala namang alam to pa. Anong nangyari dito? Ang Diyos. Nakasama nila si Jesus, yung sina Peter and John. Nasabi doon sa Acts. Di ba mga ignorante ito? Kaso they have been with Jesus. Yun yung dahilan. Kaya dito, sino dito medyo mahinahin na ang loob? Yan, si Christian. Diba? Kahit sino. No, pag magtagal-tagal ka din, magtapat ka, manalangin ka, gawin mo yung kalooban ng Diyos. I'm telling you, hindi talaga, hindi ganun kabilis. Kasi ako, ganun na ganun, exactly. Or ilang years na ganyan lang ako. Totoo kaya sinasabi nito? Gano'n ka totoo, kung totoo? Tagal mong inintay yun, pero bandang huli, doon ka rin pala. Again, magtapat ka. Kasi pag, alam mo na, mga malapit ka na matuto, tapos biglang backslide ka pa, wala. Men, ulitin ko, ang ating choosing is special, assured, holy, separated, or distinguished, and then it glorifies the Lord. Yun yung ating choosing. So, wag nyo yung, wala silang pantapat dyan. Pag sinabi iglesia, kami ang pinagpala ng Diyos kasi marami kang pera. Paano na yung pera? May hiya yun na sabihin na, kasi kausap namin sa ganyan eh, na politiko. Siyempre, hindi na sabihin outwardly yun, di ba? Pero yun. At nakakalungkot yung Baptist, gano'n na rin. Nabanggit ko sa inyo, di ba? Yung nakausap tayo sa Kalala. Nanay niya, pastora. Siya, Baptist. Pinagmalaki pa eh. Ay kami, may ministry ba kayo sa mga munisipyo? Basa po ba yun? Nag-Bible sa atin. Paano po nangyari? At after nun, hindi lang yun. Ako yung may position din. Parang si Brother Bob, si pastor. Ganun niya mga yan eh. E paano nila babanata yung munisipyo ngayon? Hindi, kakuntsaba nila yun. So kaya yun yung iniiwasan natin. At nakikita rin dito, ang pinapakita sa atin dito, ang Diyos, ng Diyos, at ang salita ng Diyos, yung pagpili sa atin, sinadya ng Diyos yun, at sinadya niya na hindi piliin sa atin yung mga sobrang talino, sobrang ano. Minsan, pumipili siya ng ganun. Pero ang talagang madalas ay hindi. Mga parang walang kakwenta-kwenta, pero pag na-train, nagamit, nagpala. Ang hirap na hirap po yung demonyo sa atin, ang salto lang. Ngayon, nakita ko parang, kahit itong Bible, ang tagal nilang gustong palitan to eh. Nabanggit ko na sa inyo, wala lang yung document sa akin, pero talaga may mga document yung mga satanista daw, about 1950s ganyan. Isa yun sa mga diskarte nila, nakasulat sa kanilang parang manifesto. Kailangan nilang palitan yung Bible. Alam nila, wala silang magagawa hanggat nandito yung Bible eh. So, yun lang gusto kong sabihin. So kaya ang Diyos ang may tataas kasi hindi naman tayo matalino, pero ginamit tayo ng Diyos. Sino may matataas? Ang Diyos, okay? So that's number 4. Number 5. Ano pa yung calling natin? Ano pa yung choosing natin? Ano meron dito para ma-encourage tayo at pahalagaan natin to, dahil pag nakita natin, wow, pala yan, wow. Tayo naman ulit, ready, go. Blessed be the God and Father of our Lord Jesus Christ, who has blessed us with all spiritual blessings in heavenly places in Christ, according as He has chosen us in Him before the foundation of the world, that we should be holy and without blame before Him in love. Okay, kasi yung mga ginagamit ng mga Calvinist ng Ephesians 1, no? Pero again, sablay yun. So pero hindi tayo mag-focus na yun. Pero nasabi niya, according at He has chosen. Kung pinili niya ba tayo? Pero ano yung kasama ng pagpili? Nakita natin kanina, sigurado yan, special yan, glorify the Lord. Ano yung napansin nyo dito? Na sana excited tayo. Huwag lang carnal masyado, ha. Pagpalain ng Diyos, ating Ama at Panginoon, who hath blessed us with all. Eh, basta wala kang pera eh. Lahat ng spiritual blessing. Ngayon, yung pera minsan sumusunod dyan, minsan hindi, di masyado. Pero yes, isa yung talaga eh. Yun nga, inaabusan ng sanlibutan tsaka mga post-teacher. Baliktad sila eh. Kaya tayo puro Bible dito, para maintindihan nyo muna, binigay na sa'yo ng Diyos yan. Alam nyo ba yun? Kasi sa Kanya lahat. Alam mo yung kalooban niya, ginagawa mo. Sa palagi mo, hindi ka susuportahan ng Diyos. Susuportahan ka niyo. Sigurado yun. Kung hindi pa binibigay sa'yo sa ngayon, hindi mo pa kailangan yun. Ganun kasimple yun. So kaya dapat matapang tayo, hindi yung tipong, ay baka kapag sinabi ako, baka pagkaisaan ako. Eh, pagkaisaan nila, kaya nila. Kung kaya nila, kung aalaw sila ng Diyos, pero hindi. Lahat ng spiritual blessing sa atin yun. Amen. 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 Yun ang totoo. Actually, kung ginagawa ng mga Pentecost, yung mga, tawag natin dyan, yung mga prosperity gospel, totoo yun eh, kung i-apply lang sa totoo, sa tama. Diba, sa kanila, pinofocus sila po, pera, sumasagi yun sa blessing kasi yung pera. Pero again, ang inuuna ng Diyos, spiritual. So knowledge, yun yung madalas, knowledge, syempre yung testimony mo, like, kung na-preserve ng Diyos yan, naturuan ka, naka-back up kasi yung church. Parang yung, again, yung controversial pastor ngayon, ganun eh. So sinusubukan siyang pagkaisahan, pera walang makita. Hindi siya may diin. Anong didiin sa kanya? Kaya ngayon, tinatawanan niya lang. Tuloy lang sa paglilingkod sa Diyos. Ganun tayo dapat. Amen? Nakikinig ba? Amen. Magaling ang Diyos pag pumili. Pinili ka niya, supportahan ka niya. Meron pa, kaya yun na yun. Yung ating choosing, ating calling, it comes with much blessing. Kailangan lang maintindihan natin yun. Magtiwala tayo sa kanya. Hindi yung naghahanap tayo ng wala naman. Okay? Pinangako ng Diyos na ganyan, bakit wala? Yun ba pinangako? Basahin mo nga ulit. Ba, binabasa mo yun sa ibang paraan. Yan. So, bilis ako na lang yun kasi medyo obvious na ano yun, pero maganda rin na maintindihan natin yun. Ang ganda ng pagkakatawag sa atin. The chosen one. Kayo ba ang chosen? Chosen na ano? Chosen of the Lord. At pag pinili kayo para sa kanyang gawain, babakapang ka niya, supportahan ka niya. Amen? Amen? Second to the last. Ang bilis na lang. Ito yung binabanggit ko kanina sa mga Hudyo. Okay? So very powerful verses. Ito yung ginamit ko kasi ito naman talaga yung verses na pag sinabi ng mga Hudyo, kami ang chosen generation, supportahan natin Israel kasi yan ay pinili sila dati. Dating pa yun. Panahon ni David, panahon ni Ezekiel. Diba? But after ni-reject nila si Jesus, tapos na yun. Tinapos na sila. Kaya sabi dyan, ako na lang, but ye are chosen generation, a royal priesthood, a holy nation, a peculiar people. So nilahat na dito, yung kanina mga points natin. Holy, chosen, peculiar, special din yan. That ye should show forth the praises of Him who hath called you out of darkness Into His marvelous light. Sa Tagalog, kayo pinili para naman ipakita niyo yung kapurihan niya. Okay? Dahil siya naman na tinawag kayo from darkness, dati kayo nasa kadiliman, hindi niya tindihan ginagawa niyo, at sa kayo pupunta, hindi niyo alam. Pinakita yung marvelous light. Kasi ngayon, alam na alam mo na kung saan pupunta. Alam mo yung purpose mo, ginagawa mo na, alam mo paano, alam mo yung iwasan mo. So, special ka talaga. Kaya sabi dito, which in time past were not a people. Ito rin, parang point number 4 to. Parang api-api tayo dati. Wala, hindi naman kayo people eh. Wala kang pagkakilanlan. Diba? Mga Gentiles ang tawag nila sa atin eh. Nung tayo pinili ng Diyos, pinagsama-sama tayo, tinuruan tayo, blines tayo, naging parang isang people na tayo kahit hindi tayo magkakanyak, hindi tayo dati magkakamag-anak. Ano mga bansa mga galing, mga lahi. O syempre, kung saan sila, doon sila. Sabi ng mga Hapon, kami. Sabi ng Koreano, hindi, kami. Hindi, sabi Israel, kami. Ganun lang, yabangan lang naman yun eh. Eh, mga Pilipino, kasi ang pinamukha sa atin, parang sulpot lang tayo doon eh. Parang ganun tayo doon eh. Hindi tayo kilala. Wala tayong kwenta, parang ganun. Pero then again, wala tayong pakialam. Kung Kristiyano ka, yung mas pinapahalaga mo identity, hindi dahil Pilipino ka. Dahil Kristiyano ka, anak ka ng Diyos. Tandaan nyo yan. Kaya tayo dito nakikisa kayo basta-basta sa mga Pilipino, mas magaling Pilipino dahil kay Pacquiao, pagdating sa ibang bagay, sa Olympics, kay Yolo, yun na yun. I'm proud. Nakikisa kayo dun. Pero yung mga Kristiyano, yung ating identity sa Christianity, yun ang ating kinatutuwa. Okay? So gusto ko sabihin dito yan, in time past, we're not a people. Hindi tayo kilala. Wala tayong pagkakilala. Pero ngayon, now, the people of God. The po yan at the. Tayo na nga ang tao ng Diyos. So, mga Kristiyano po yan. Hindi yan mga Hudyo. Eh, Hudyo si Peter eh. Kasi yung pagkakilala niya, hindi na Hudyo. Nakita nyo ba yun? Na tinatawag niya mga Hudyo. My brethren, hindi na. Mga Kristiyano po. Mga laging na kay Kristo na. Sana nakuha nyo. Kaya ang point natin doon, ano? Maganda to. Ano yung point doon? Yes, dati sila yung pinili. Ngayon, tayo na. Actually, kahit dati na pala, tayo na yun. Mga mananampalatayang tunay kay Jesus. Even within Israel, marami ng loko-loko. Wala hindi naniniwala. Maraming hindi naniniwala doon. Pero kilala ng Diyos yung sa Kanya. Nakakuha niyo ba yun? Subset tayo doon. Hindi natin sinungkaya, marami tayong inutos sa kanila, hindi natin kailangang sundin, like yung mga sacrifices ng hayop, hindi na kailangan yun eh. Sinabi sa Bible, kaya lang binigay sa kanila yun, sa Hebrews, para kasi tigas kasi ng ulo nila eh, binigay sa kanila yun. So, naipasa yung pananampalataya, hindi sa paraan na kala nila ipapasa. Ayun yun. Maya ang point ko dito, ano? Sino magaling? Noong una, Israel. Eh, pero hinatak tayo from that set. Doon tayo hinatak. So, kung privilege sila, dati, di ba, nasa kanila yung Bible, nasa sila yung paggabay ng Diyos, yung mga miracles, pinagkatiwala sa kanila. Kung alam niyo yung mga kwento sa Bible, konti sila, nanalo sila, wow, miracle. Eh, tayo, nagloko rin karamihan sa kanila. So, tayo, subset na naman, kinuha doon. Kung privilege sila dati, ano tayo? Sandaan nyo ba? Ulitin ko ganito. Kunwari lang dito sa grupo natin, kunwari, sandaan tayo. Medyo karnal muna, kunwari, talino na lang. Nag-exam tayo. Sino pumasa? 10 lang. Ay, magagaling yun, di ba? And then, dun sa 10 na yun, nagpa-exam na naman, kinuha yung 2 na lang. O, sino yung mas magaling dun? Kanina, privilege sila, pero lalo na yung 2. Parang cream of the crop ang tawag nila dyan eh. Alam nyo ba yun? Saan ba kinuha yung cream of the crop? Sa pagkain na tayo eh. Yung pinaka sustansya, pinaka maganda, pinili, and then yun yung cream. Alam ko yun yun. Pag sa mga crop, yung mga produce, mga, ano tayo, putas mo yan, ano, yung pinaka masarap. Kaya mahal yun. So, ganun tayo. Ayan, point natin dito, privilege above the privilege. Pinili ka na, ito yung pinili, and then may pinili pa doon sa loob. Hindi sila daw yung pinili. Sabi, tingnan mo sa Bible, sino pinili ngayon? Okay? Nakasunod pa ba kayo? Sana nakasunod kayo. At least yung iba, kung di nyo masyado masundan, at least naalaman yung mga terminology sa Bible. So, ito yung Diyos, ito lahat ng sangkatauhan, mga karamihan, mga di sumunod, pero pinili siya doon, from Abraham, Isaac, Jacob, Israel. And then, within that, nawala yung iba, Judah na lang. Judah, nagloko rin, pero may natira. Ito na yung mga umabot kay Jesus, yung mga nanampalataya kay Jesus, ay yung mga Kristiyano. Matunay na anak ng Diyos. Yun yung chosen generation, a royal priesthood. Ay, wala nang priesthood. Yung mga magaling tayo, mga priest, kasi naglalapit sa Diyos, sa tao na sa Diyos eh. O sino nga ngayon yun? Mga Kristiyano din. Kasi ito sabi, and holy nation, hindi naman kayo nation eh. Sabi ng isang, sabi sa akin eh, kailan mo naging nation ng mga Kristiyano? May bansa ba kayo? Eh, ano sabi dito? Holy nation. And then, according sa definition ng nation, sabi ng NATO, ay, ng NATO, kung sino man yun, may definition sila eh. Dapat may territory, dapat may ethnicity, dapat may sovereignty. Pag-aaralan nyo sa first year nyo sa college, sa kung saan man yun. Jurisprudence, kung ano man yun. Diba? Eh, definition nila yun. Ano definition ng Bible? Kahit wala kang bansa, nation ka pa rin. Mga Kristyano, therefore, nation. Amen? And then, dito na, peculiar, ayun yung kanina, special. Kaya ang point natin dito, privilege. Privilege, wow! Ang, sabi nila, swerte, pero hindi swerte sa atin eh. Pinagpala ka. Eh, basta ba't yung iba umalis pa dito? Well, anong tawag nyo doon? Malas. Hindi malas. Pero yung sabihin, parang andun ha, umalis pa, inayawan pa, eh, baka di natindihan yung, kung ano yung binigay sa kanila ng Diyos, na privileged position ka na, aalis ka pa, anong pagpapalit mo doon? Wala akong nakikita maganda kang pagpapalit doon. At kahit sino pa, kahit tanongin nyo kahit sino umalis dito, hindi ba, hindi naman masyado nagtagal eh, kaya parang di counted yun eh. Pero kahit doon sa dahil ganun, nung nasan ka na ngayon, wala, floating. Anong floating, ano ka? Ano ka? Balkong papel, anong tawag nila doon? Yung pangit doon, Kristyano, kung seryoso ka sa pananampalataya tapos floating ka, baka hindi ka seryoso, baka hindi ka ligtas. So talo ka doon. So yung privileged position, nasa mga Kristyano na nasa kalooban ng Diyos, nananatili at ginagamit pa ng Diyos. Amen? At gusto natin yung pinaka-pinaka dito, yung ginagamit na. Siyempre, again, di ka gagamitin kung wala ka sa church. Imposible yun. Lokohin mo lelang mo, pero hindi nangyayari yun. Sa palay, sa utak mo lang, ginagamit ako ng Diyos sa internet, nag-share ako, ginagamit. Oo, parang sinibukat nisa, tsaka yung kaninang umaga, arinola. Parang arinola, ginagamit ka talaga. Oo, sige, ginagamit kung ginagamit. Gusto mo gano'n? Hindi, gusto mo yung medyo may dignidad. Amen? Amen. Yun. At sabi dito, bakit ka pinili? Punta na tayo sa, pero daanan ko itong sa bandang baba, bakit daw, that you should show forth the praise. Parang sinabi rin kanito, glorify God, naman, show forth the praise. Nung ginagamit ka na ng Diyos, hindi ka yung natataas ang Diyos. Kasi mga na-observe sa'yo, hindi nung marunong ito, pero ginagamit siya ng Diyos. Paano kaya nangyari? Hanggang magtaka sila, magtaka lang sila. Yung mga hindi naikintindi, magtaka lang na magtaka. Pero yung mga nakakaintindi, alam ko na, kasi ginagamit siya ng Diyos, siyempre. Susuportahan siya ng Diyos. Ganun kasimple yun. At pupunta tayo doon sa last ano natin, point. So, binasa natin sa John 15. So, ito yung famous. Sino kong mabisado nito? Sino? Parang may nagkabisado nito. Nakalimutan nyo agad. John 15. Sino? Kuya Jun, di ba? Pero sa bandang uli, kung sinabi niya dyan, you have not chosen me. Pinag-usapan natin yan, choosing at chosen. Pero sabi ni Jesus, you have not chosen me, I have, but I have chosen you. So kay mga verses natin kanina, more on sa God the Father, pero dito, specifically, si Jesus, pinili niya yung mga direct na pinili niya dito, mga disciples, apostles. Okay? That she should go forth, bring forth. So, pero, applicable sa atin to. Tingnan nyo. Applicable din sa atin to kasi sinabi niya dito. Ito nga ba yun? O sa 17 pa tayo. Pero yung mga ina-apply niya sa mga unang disipulo niya, nakalupa, ina-apply niya rin sa mga, sabi doon, pinapanalangin ko kayo at yung mga mananampalataya dahil sa inyo. So, damay tayo doon. Kung katulad ng mga apostol, pinasa yung pananampalataya, nanampalataya sila, hindi tayo din. So, kasama tayo dito. Kaya pag sinabi dito, so pinili rin tayo ng Diyos na hindi sa apostol, wala sinabi sa apostol lang yan. Obviously, ang common sa atin sa apostol is that we should go forth and bring forth fruit. Kasi mamunga tayo. Ano yung bunga ng Kristiyano? Bukod sa fruit of the Spirit, Kristiyano rin. Nanampalataya ka, ipipreach mo yung pananampalataya sa iba, magkakaroon ng ibang Kristiyano din, nanampalataya din, na maglilingkod din sa Diyos. Yun yung sinasabi dito. At sabi dito, that your fruit should remain. So, yun ang gusto rin natin. Kung na akay ko si Prince, hindi ko gusto na akay ko lang, naligtas lang, hindi, mawala lang. Hindi mamumunga siya. Gusto ko, mamunga din siya. Kaya dyan pupapasok yung discipleship, hindi yan madali. Taon yan, dekada. Kailangan makita ni Prince, yung ginagawa ko ngayon, magandang bagay, talagang kalooban ng Diyos, gagawin niya rin. Baka mas mabuti pa. Okay? Yun yun, ang kalooban ng Diyos, mamunga tayo, yung bunga natin, manatili. That whatsoever you ask in, of my Father in my name, He shall give. Yun ang maganda dun. Pag ikaw ito nananatili, alam kanina, may blessing. Nakita niyo yun? Whatsoever you ask, yung kailangan mo, anong kailangan mo ba? Ganito po, ay ginagawa mo yung kalooban ng Diyos, ginagawa yung kalooban ng Diyos. Pag humingi ka daw, bibigay yun. And then, these things I commanded you that you love one another. If the world hate you, you know that it hated me before it hated you. So, dinagdag ko po yung 17 to 18 kasi nga, minsan gusto natin blessing lang, pero sa totoo lang, pag naglilingkod ka sa Diyos, di mawala yung persecution. Okay, kaya dapat asahan mo rin yun. Kaya ang point natin dito, yung ating choosing again is this is assured, sigurado. Number 2, special. Number 3, Holy Separated or distinguished. Number 4, itong pagpili niya sa atin, ang Diyos ang naitataas, siya yung mag-glorify. So, ang ganda, di ba? Hindi natin gusto yung tayo lang. Kasi habang ka, and then, alam mo, walang kwenta ka pag ikaw lang. Gusto, kaya mo lang ginagawa yan eh, dahil sa ego mo eh. Ba't ka nagliligod? Ba't ka pinapakita ang dahil mo soul winning? Kasi, sabihin nila, magaling ako. Pangit yun. Pinili tayo para ang Diyos ang makikita mataas later. Amen. And then, pang-5 is maraming blessing dahil pinili ka ng Diyos, tapos pahihirapan ka lang niya, gano'n. Hindi naman. Minsan sa umpisa lang yun. Parang tumalino ka na, tumibay ka. Pero maniwala ka, yung blessing, susunod talaga yan. Hindi naman pwedeng hindi. Kasi nga, again, tignan mo, magtapat ka sa Diyos, tapos makikita ka naman tao, tapos nakikita, wala nang nangyari sa buhay mo eh. O di na, tuisod po yun. Kaya ang Diyos, alam niya yan. Magtapat ka lang, tapos, alam mo, tapat ka ilang taon, ilang dekada, alang-alang mo na sa ibang tao na makakita sa'yo, magpapalain ka ng Diyos. Amen? Totoo yan. Sigurado yan. Kaya, nasa na ba ako? Yeah. Comes with much blessing. Then 6, privilege above the privilege. Ang magaling ang Diyos, di ba? Mamili. Napakaganda. Then last, it comes with a profound purpose. Yung pagpili niya sa atin, hindi lang pinili. And then, wala lang. Gusto ko lang yung piliin. Wala lang. Hindi. Pinili ka niya. May gagawin ka. Sabi dito, yung fruit mo, dapat magbunga ka, manatili yung bunga mo, pero may persecution, dapat handa ka. Amen? Profound, ibig sabihin profound, malalim, hindi mababaw. Bakit ka nagtagumpay? Kahit sinong gusto niyong interviewin natin, na sikat na tao. Hindi actually papa-interview sa'yo ng, sa akin, hindi. Pili yung mga itatanong doon. Kailan kasi naano ko si Lance Gongway eh. Magaling sumagot at siguro may tama rin. Sure, meron yun. Pero yung mga bagay na hindi yun, tago sa atin yun. Kaya naman nagawa namin to dahil sa pagsisikap. At sasabihin ba ng blessing ng Diyos yun? Baka takot sila doon eh. Kung may silang practice dyan na hindi natin alam. Man, hindi natin alam. Baka mga Chinese yan. Who knows? Diba? Hindi natin alam. Hindi ako nagbibintang. Pero lalagpasan nila yun. Naintindihan niyo ba? So, lamang tayo kasi pinili tayo ng Diyos yung kanyang purpose. Hindi mo dito, hindi pwede sabihin ang babaw, pang sarili lang. Ano yung mga babaw na purpose ng tao? wala lang, mapansin. Ano ba? Nagkakaroon tayo preaching dyan, mapansin. Wala lang. Masarap ang feeling. Ano ba? Sikat ako. Ano pa? Ha? Yumaman lalo na. Lagi yan, madalas. Namagin natin kaninong umaga, di ba? Tutulungan namin kayo, di magkasakit. O, bilhin nyo to. Ayaw namin yan. Kausapin yung gobyerno, takutin namin kayo. Pag hindi ka nagpabakuna, o sige na nga, o bili ka ngayon. Yumaman. Hindi tayo mabait si Bill Gates, ha? Kaya maniniwala doon. Doon yung sinasabi niya. Nag-donate ako sa ganyan, nag-donate ako sa ganyan. Pag trinace mo yung kanyang ginagawa, bakit siya nag-donate? Doon bandang uli, siya na yung boss doon. Kasi na-establish yung ano niya, yung organization niya dahil sa akin, eh. Kaya hindi maintindihan ng iba, eh. Hangang-hanga dyan. Kaya tayo, oh, magtatanong, bakit ka naglilingkod sa Diyos? Meron dito nagtatanong talaga, gusto malaman. Tignan ko nga si ano, sino bang Christian? Lagi na service, andyan niya. Ano kayo ginagawa niyan? Ano meron dito? Sabihin natin honest yung taong yun. At sabihin natin totoo si Christian. Ano mapafound out niya dun? Yun. Ang makikita niya nawa doon, okay? Again, kung meron tayong halo yung sa ngayon, may halong sabihin nating kahit konting makasarili din, pwede na may tama yan. Amen? Kaya ngayon natin lahat. Yung pwede lukoy ng Diyos, lingkod ng Diyos, subukan mo, bandang ulit hindi pa rin. So, alamin mo yung purpose na to. Tinawag ka niya, may gagawin ka, hindi siya namimili ng random, which is yun ang ginagawa ng mga Calvinist. Yung ginagawa ng Calvinist. Okay, sabi nila, ito pwede maligtas, ito pinili ng Diyos to, kaya ito maliligtas, ito hindi pinili, sigurado impyerno to. Matangahan yun. Ang malinaw dito, pinili tayo, that you should bring forth fruit. Pinili ka, huwag kang manatiling fruitless. Amen? Basta mahihayin ako, hindi ako mapag-soul winning, eh. Pinili ka niya para gawin yan. Kung ginagalang mo siya, kung naniniwala ka sa kanya, maganda yung purpose niya. Hindi kaya pinili ng ano lang, wala niya, mini-mini-mini mo. Okay, ayan na yan, ha? Pag mini-mini-mini yan, hindi masama ang loob niya kasi random naman yan, eh. Eh, kung pinili kaya talaga, alam niyang para sa iyo yun. Parang nag-aabang siya ngayon, kailan kaya mag-soul winning to si Prince. Ganun yun. Amen? Amen? Yung pagpili niya, mayroong purpose at hindi lang purpose, profound purpose. Malalim yan, alamin mo yun. Basta dahil ko man di maintindihan, di ko lang maintindihan lahat ngayon na agad, eh. Amen? Amen. So, yun na. So, ang pinakaano ko dito, maganda yung testimony ni kanina, Brad. Totoo din yun, eh. Nakwento ko na rin sa inyo yun. Na, yun, imagine ko, kung wala si dito sa Brad, ang hirap, di ba? Pero ngayon, nakakatulong na rin iba dito. Amen? Hindi lang, eh. Marami pa yan. Doon ako excited. Ito siya, lagi nakikinig yan. Nag-iisip yan, nag-pray siguro yan, no? Lahat kayo dapat ganun. Hindi dahil dito lang, dahil wala lang. Wala akong magawa pag Sunday, punta nga ako dyan. Doon ka na lang pumunta sa Catholic, yun. Ganun ginagawa nila doon. Dito, may purpose to. Kaya aralin mo, alamin mo. Hindi na kaya sa Panginoon. And then, pag alam mo na yun, alam mo rin nga pinili ka ng Diyos, alam mong pag pinili ka, again, pag nagtrabaho, kaya ka pinili doon, gagamitin ka, and then equip ka din. So, dito sa church, yun ang madalas, magbasa ka ng Bible, pray, and then attend ka, makinig. Hindi umattend ka nga, oh, okay na ako, basta umattend na ako, i-check. Makinig ka rin. Involve mo yung utak mo, puso mo. Tapos, the chosen ones. Are you chosen? Sino nagsabi? Malalaman mo naman yung unti-unti. Okay? So, magko-collaborate yan ako. Alam ko na ganun kayo kasi wala akong kilala dito na ano. Meron ba akong kilala dito na dito lang dahil sa kung anong mababaw na wala. Kasi hindi ko inahayaan yun. Lahat yan, sineshare natin. Pag ayaw na doktrina ng Diyos, ayaw ko rin sa'yo. Yun yun. Kaya alam ko, the fact na pag sumusunod tayo sa Diyos, ako, sumusunod ako sa Diyos, tinawag ako ng Diyos, and then kayo, andito rin, hindi ka naman pinapaalis, kasi alam ko, hindi man natin alam lahat-lahat exactly, lahat ng detalye about your calling, meron akong alam. At alam ko, yun nga, magligtas ka, i-equip ka ng Diyos, makinig ka lang, kung may tanong, magtanong, And again, alam ko rin na may mga bagay talaga hindi mo tutunan ng isa, dalawang buwan eh. Hindi ganun. Sana, kami ginagawa lang namin yung pwede ang gawin yan. Memory verse, Bible quiz. Unti-unti yan, mamaya bandang huli. Kaya, mahal na mahal nyo na rin yung church. Kaya yung salita ng Diyos. Kayo na maggagabay sa iba, mga bago. Amen? Hindi nyo titisurin. Okay. Gabi na, init pa rin, no? Sige, let's pray, Lord. Salamat po, Lord, sa inyong masalita. We pray na tindihan po namin. Kasi nanggaling pala itong sermon nito, Lord, sa dalawang individuals, Panginoon, Ate May, at si Sir James, Panginoon, na nakita namin na hindi aksidente, Panginoon, dadagdag sila sa church. Even ako, Panginoon, babalik ang aking past. Ano ba nangyari? May past, Panginoon, paano niyo ako inubog? Hindi po ako napakagaling na tao, napakabait. But andito po kami ngayon, pinagamit niyo. So I pray, maintindihan po namin to, Lord. Hindi namin baliwalain yung pagpili sa amin. Ito po yung aming pahalagahan. At alamin namin kung para saan ito, Lord. Ngayong hapon at umaga, nakita lang namin yung glimpse, Panginoon. So, magitiwala kami, may niwala kami doon. Nasa amin na po yun. Nakita niyo po sa bawat isa. Nakay po yung dakila. At again, tumatawag kayo minsan. Hindi kami ganun kalakas, talino, mayaman. But again, yun po yung style niyo. So, encourage kami doon, Lord. Alamin namin aming place sa inyong choosing. And then gawin po namin ito, Lord. So ilang po, Lord, kayong gagabay sa bawat isa. For another week, pagpalain yung bawat isa. Magtiwala sa inyo, mga exam, kung naman niya, trabaho. Pagpalain na salamat kay Ate May. Nagdag niyo po siya, Lord. Gagabay niya po siya. Siya po, kahit sa kanyang edad, Panginoon, gamitin niyo po, Lord, siya. Brother Jess, ganun din po, Lord. Ang po, Lord, kay Manang Lolati. In Jesus' name we pray. Amen! Amen.